Halos 130 kilos naman po ng basura ang nakolekta po ng Barangay Pandan, Bacnotan, La Union sa nagpapatuloy po na Kalinisan sa Bagong Pilipinas program na isinagawa noong Pebrero 20 sa pamamagitan ng sama-samang pagkilos ng mga residente, lokal na opisyal at kinatawan ng iba't ibang mga ahensya ng pambansang pamahalaan. Layunin ng nasabing programa na palakasin pa ang kultura ng disiplina at malasakit sa kalikasan, habang pinaiigting naman ang pangangalaga sa kalusugan at seguridad ng mga residente. Binigyang diin naman ng alkalde ng nasabing bayan na ang kalinisan ay dapat maging nakagawiang ugali upang masiguro ang ligtas at maayos na pamumuhay ng lahat. Bahagi rin ng programa ang aktibong pakikilahok ng mga residente na may humigit kumulang na 100 kalahok sa mga clean-up drives at pagpapalakas ng kamalayan sa responsibilidad sa kapaligiran. IFM News. IFM News. IFM.